Ang video natin ngayon ay patungkol sa isang lalaki na nagising na lamang na nilamon na pala ng malaking baha ang lungsod na kanyang tinitirahan kaya naman na stranded siya dito. Sa buong mundo ay biglang tumas ang antas ng karagatan, mga baha at tsunami nang hindi malaman kung ano ang pinagmulan sa nangyari. Isang malakas na baha ang nagpagalaw sa mga bundok at naramdaman ng buong mundo ang galit ng sakunang dulot ng tubig. Ang ating bida habang natutulog ng mahimbing ay walang kamalay-malay sa mga pangyayari. Ang tanging bagay na makapagpapagising lamang sa kanya ay ang tunog ng alarm clock. Pakiramdam niya ay sobrang sakit ng kanyang ulo. Ang pangalan ng ating pangunahing tauhan ay si Soy at siya ang dapat sisihin. Muling nagkamali si Soy kahit na paulit-ulit na niyang ipinangako sa sarili na hindi nagagawin. Kahit gaano kaimportante ang isang kliyente ay hindi kailangang uminom ng labis kasama sila. Ang mahalaga ay ang makuha ang deal at hindi kung gaano kor aming alak ang iniinom nila ng kliyente. Napakasama ng kanyang pakiramdam kinabukasan at kailangan pa niyang pumasok sa trabaho kahit nasa ganitong kalagayan. Nang si Soy ay malapit ng magsuot ng kanyang pambahay na chinelas ay napansin niyang basa ito, hindi niya ito inaasahan. Ang tanging logikal na paliwanag ay maaaring iniwan niya ang gripo na bukas noong nakaraang araw at nabohaw ang kanyang apartment. Ngunit pagkatapos suriin ang lahat ng gripo ay tila wala namang problema. Lalong naging kakaiba ang sitwasyong ito dahil sa kanyang pagtira sa tuktok na palapag ay walang sinuman sa mga kapitbahay na maaaring nagambag sa pagbaha. Sa kabutihan ay wala naman siyang mahalagang gamit sa kanyang apartment sinubukan ni Soy na palamigan muna ang lugar at ayusin ang lahat pagkatapos ng trabaho. Binuksan niya ang kurtina upang papasukin ang liwanag ng araw at nagulat siya sa nakita. Sa labas ay karamihan ng lungsod at ang mga tao ay nagmamadali sa kanilang mga gawain at ito ay tubig alat na may mga alon. Saan man siya tumingin ay wala ng iba kundi tubig at mga lata ng mga bagay na lumulutang sa ibabaw nito. Hindi makapaniwala si Soy sa kanyang mga nakita. Ano nga ba ang nangyari? Ang nakikita lang mula sa ilalim ng tubig ay ang mga tuktok ng pinakamataas na gusali sa kanyang lungsod. Ang lahat ng iba ay nakabaon sa kulay asul na kalaliman. Paano ito nangyari? Iniisip niya kung ito ba ay ilusyon mula sa kanyang paginom inom noong nakaraang gabi. Sa kasamaang palad ay nanatili ang ilusyon kahit gaano pa niya ito iwasan. Biglang bumagsak sa kanya ang katutuhanan ng kaganapang ito. Hindi ito panaginip at ito ay isang malupit na realidad. Nagkaroon ng katwiran ang lahat. Nalinawan kung bakit binohal ang sahig ng kanyang apartment. Ngunit ang tanong sa kanyang sarili ay nananatili, napakalasing ba si Soy kahapon na hindi niya napansin ang paglubog ng buong lungsod. Ang unang instinct niya ay maghanap ng iba pang mga naligtas. Baka may mga kapitbahay na nasa kanilang mga apartment pa at maaring magpaliwanag kung ano ang nangyari. Pumunta si Soy sa unang pintuan sa hallway at nagsimulang kumatok at nagtatanong kung may tao ba sa loob. Wala namang sumagot ngunit bigla na lamang bumukas ang pinto at hindi ito nakasara. Sa loob ay maraming kalat. Mukhang nagmadali ang mga kapitbahay sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Wala namang tao sa loob pati na rin ang aso na madalas siyang gisingin sa kanyang pagtulog. Parang matagal nang iniwan ang kwarto na ito. Ngunit tila kakaiba at una itong pagkakataon na nangyari ang ganitong malawakang baha sa kasaysayan ng kanilang lungsod at tila lahat ay nagmadaling umalis. Batay sa mga kalat at sa kalagayan ng kwarto ay malinaw na nagmamadali ang mga kapitbahay sa pag-alis nang malaman nila ang pagbaha. Nakalimutan nilang isara ang pinto. Nalaman niya na siya na lamang ang tanging natira sa gusali dahil sa kanyang mahimbing na pagtulog matapos ang isang nakakalasing na gabi. Ang iba ay lumikas sa mas ligtas na lugar. Gayun pa sa mas malalim na pag-aaral ay tila hindi ito tama, kung kanina lang sila tumakas ay paano ito nangyaring na may ganito kakapal na alikabok dito, hindi maaring masira ng ganun kabilis ang pagkain na para linggo na ang lumipas mula nang umalis sila sa apartment. Mahirap isipin na ang ganitong kalaking baha ay nagtatabo ng buong lungsod ng maikli lamang na panahon. Sumubok si Soy na hanapin ang isang maayos na. Telepono ngunit wala itong signal kahit ang mga serbisyong emergency ay hindi sumasagot. May mali sa sitwasyon, siya na lamang ba ang natitirang tao dito? Kahit ganun ay hindi susuko si Soy at kahit walang ideya kung ano ang nangyari. Hindi siya magpapakalugod. Una ay kailangan naming alamin kung may paraan para makalabas. Siyempre hindi gumagana ang elevator at lumabas na baon din ang hagdanan. Umabot na ang tubig hanggang sa tuktok na palapag. Malamig ito sa pakiramdam at tila walang buhay sa unang tingin. Ngunit kapag bahagya niyang tinapik ang tubig ilang metro ang layo mula sa amin ito ay kumukulo. Isang madilim na anino ang unti-unting lumutang sa ibabaw. Isang ulo ng tao ang lumitaw mula sa tubig at biglang nagulat si Soy. Patay na babae ito at isang tingin pa lang ay sapat ng malaman na may mali sa bangkay. Sa unang pag-aho ng kanyang bibig mula sa tubig ay bumukas ito at apat na dila o pula na bulaklak ng isang kakaibang halaman ang lumitaw ng sabay. Hindi makapaniwala si Soy habang natatanaw niya ang natitirang bahagi ng katawan nito na unti-unting umahan sa ibabaw ng tubig. Mula sa dibdib ng babae ay mayroong kahaling tulad na mga dila na biglang sumabog din. Sa ngayon ay tila may isang uri ng parasite na naninirahan sa loob niya. Napagtanto ni Soy sa takot na ang babae na ito ang naninirahan sa ikadalawamputsyam na palapag. Namumukod tangi sa pagkakita niya sa patay na katawan. Hindi pa rin siya sanay sa mga karaniwang katangian ng apokalips tulad ng mga bangkay. Gayun pa ay hindi niya maalis ang kanyang mga mata sa katawan at napag-isip-isip na para bang ilang araw na itong nasa ilalim ng tubig at ngayon ay namamaga na ito. May mga hindi tao na katangian sa katawan at isang bagay pa ang napansin ni Sui na ang mga kamay nito ay kinagat ng kung anong bagay at ang mga buto lamang ng kamay ang natira. Maaaring nangangahulugan ito na may mga isda sa tubig o higit pa sa lahat ng ito at isang bagay na mas masama kaysa sa mga isda ay isang ibang uri at kahindek-hindek na halimaw ng kalaliman na nag-aabang sa ilalim at naghihintay ng mga walang pag-iingat na biktima at naghihintay sa ilalim ng tubig sa maaaring magpatunay sa hulan ng ating bayani sa kasamaang palan. Kaya walang paraan ng hindi bababa dito. Sa kaso na ito ay kinakailangan muna ang pag-aalaga ng kaligtasan dito kahit na sa sandaling panahon at ang pagtitipon ng mga kinakailangang supply. Ang pinakamahalaga ay ang mga supply ng pagkain, at mahalaga na may mahabang shelf life ang mga ito. Susunod ay kinakailangan niyang makahanap ng mga sandata para sa pangangalaga sa sarili at kinakailangang mga kasangkapan. Kailangan din ng tuyo at malinis na damit hindi rin makakalimot si Sui sa pangangailangan ng mga mapagkukunan ng apoy. Sa maikling salita ay kailangan niyang isipin na siya ay nasa isang hindi tinirahan na isla na may limitadong supply ngunit ang pag-survive dito ay bahagi lamang ng problema. Ang pangunahing alala ngayon niya ay ang isang plano para makatakas dito. May ilang opsyon para rito. Ang una ay manatili lamang dito mamuhay ng tahimik at maghintay ng pagligtas. Maaari siyang umakyat sa bubungan at magpaputok ng ilang kalat upang magbigay ng senadoryas para sa tulong. Sa parehong oras ay kinakailangan din na dumaan sa mga apartment ng mga kapitbahay at tingnan kung mayroon pa silang natitirang supply. Sa bandang huli kung magkakaroon siya ng swerte siya ay mahahanap at maliligtas. Kung hindi ay sa wakas lahat ay lulubog sa tubig at magiging pagkain siya ng isda. Isang magandang perspektibo upang maging tapat. Ito ay nasa sa sa tsansa at swerte lamang at kaya hindi maaasahan ni Sui lamang sa opsyong ito. Ang ikalawang opsyon ay mas kakaiba ito ay kailangan niyang gumawa ng bangka. Ito rin ay isang mapanganib na paglalakbay ngunit bilang isang desperadong hakbang at ito ay maaaring angkop. Kaya nagpa siya si Sui na kapag naubos na niya ang 75% ng kanyang mga supply ay tataya siya at susubukang makatakas dito sa isang bangka upang maghanap ng tulong pero sa una ay kailangan niyang subukan ang unang opsyon at para rito ay kinakailangan niyang magliyab ng apoy sa bubungan at magtiwala sa tadhana. Baka pagkatapos ng apokalips na ito ay may ngumiti sa kanya. Pagpasok niya sa koridor patungong bubungan ay namangha si Soy sa sorpresa. May mga bakas ng paa sa ilalim ng tubig at ito ay mga bakas ng paa ng tao, gayon paman ay hindi nagmadali si Soy sa tuwa, ito ay magiging maganda kung hindi lang siya ang tanging nakaligtas sa building ngunit may isang bagay na nagpakatakot sa kanya at ito ay mayroon ang nakarating dito sa pamamagitan ng bumabaang hagdanan at pumasok sa apartment ng mag-asawang kanyang kinaroroonan ilang oras lamang ang nakalilipas ang tanong ay nananatili kung paano siya nakarating dito sa pamamagitan ng bumabaang hagdanan at kailangan niyang ihanda ang sarili sa maaring possible na mangyari at bago harapin ang estranghero ay pumunta si Soy sa kanyang silid at nagayos ng kanyang armas Dala niya ang klasikong survival starter kit ng martilyo at pangtapyas ng karne. Binigyan siya ng mga armas ng kumpiyansa at lumapit siya sa apartment at nagtanong kung may buhay sa loob. Ang tunog ng mga hakbang sa tubig at kaluskos ay dumating mula sa silid. Tiyak na mayroong tao sa loob ngunit ang tanong ay nananatili kung tunay na ito ay isang buhay na tao at bakit hindi siya sumasagot. Sa wakas ngunit isa pala itong nabubulok na paa na lumitaw mula sa kadiliman. Isang uli ng zombie na babae at maaari na niyang amuyin ang sariwang laman. Nang lumitaw ito mula sa likod ng kanto ay agad na napagtanto ni Soy na ang mga bagay ay masama. Ngunit bago niya muling mapansin ang zombie ay bumalik. Ang dilim ay hindi problema para sa zombie ngunit dahil sa kadiliman ay hindi naabutan ni Soy ang oras at ito ay tumalon ng derecho sa kanya. Masyado itong malapit at ang mga ngipin nito na pangkuba ay may mga sira at halos masilayan na malapit sa kanyang mukha. Noon si Soy ay sumigaw na hindi siya mamamatay at tinipon niya ang kanyang lakas at tinulak ang zombie pabalik gamit ang kanyang paa. Ngunit hindi nito ito pinigilan at pagkatapos na halos makabalik sa kanyang mga paa ay nagmadaling umatake muli. Sa pagkakataong ito ay handa na si Soy gamitin ang kanyang armas. Sa sandaling malapit na ito ay agad siyang tumanggap ng malakas na tama ng martilyo sa kanyang ulo. Nakakagulat at sapat ito upang magpahinga ng tuluyan ng zombie na ito. Nabigla si Soy sa katunayan na may mga zombie sa mundo at nagtaka kung ito ay maaaring dahil sa pagkamutate na dulot ng baha. Bigla ang bangkay ng zombie ay umilo ng asul na ilaw at isang system window ang lumitaw sa harap ng ating bayani na nagsasabing nakatanggap siya ng isang spiritual source out of five. Siyempre ay wala siyang ideya kung ano ito. Saan galing ang system window? Parang sa isang laro ba? At kung ano nga ba ang ibig sabihin ng spiritual source na ito? Bigla ay naramdaman niya na ang kanyang katawan ay puno ng lakas. Pati na ang martilyo sa kanyang kamay ay naging mas magaan. Siya mismo ngayon ay nagliwanag na may parehong asol na ilaw na ginamit ng patay na zombie. Sa ilang sandali si Soy ay may nararamdaman na ang isang bagay ay nasipsap sa kanya. Siya ba ay kumita ng isang unit ng spiritual source para sa pagpatay sa zombie? Tila ang spiritual source na ito ay may epekto sa kanyang katawan at dahil ang lugar na kanyang pinasarado sa labanan ay hindi na masakit. Sa katunayan, nawala na ang lahat ng pagod at nararamdaman ni Soy ang isang kumpol ng enerhiya. Pati na ang kanyang lakas ay dumami. Ngayon, kinakailangan niyang malaman kung ano ang gagawin sa bangkay ng zombie. Hindi niya ito maaaring iwanan na nakahiga lamang doon sa kaso na ito'y muling mabuhay sa gabi. Natural na lumitaw ang solusyon at desidido siyang pakainin ng anino na lumulutang malapit sa labas. Kaya ay hinayla niya ang zombie sa paa at inilayo ito. Mukhang ang mundo ay naging isang napakaibang lugar at ito ay mundo na kailangan niyang mabuhay. Ang naglalakad ng mga patay ay misteryosong kakayahan ng isang hindi kilalang spiritual source at sino ang nakakaalam pa kung ano-ano ito. Walang paraan upang ipaliwanag ang nangyayari sa pamamagitan ng karaniwang lohikal hindi natin alam kung ang mga pagbabago na nangyari sa babae ay aksidente. Ngunit kung lahat ng bangkay sa kapitbahayan ay magmumukhang ganoon ngayon ay marahil ang lungsod ay dapat ng maging napakapanganib na lugar. Sa katapusan ay mahirap pa nga isipin kung ilang tao ang namatay sa baha marahil milyon. Sa kasong ito ay hindi ito isang lugar na ligtas at kailangan siyang lumabas patungo sa mga rescuers sa lalong madaling panahon si Soy ay umakyat sa bubungan at nagtipon ng mga basura para sa apuyan doon. Pagkatapos ay tiningnan niya muli ang paligid at kahit na maraming beses niya na itong nakita ay hirap pa rin siyang pigilin ang takot. Gaano kalaki ang baha upang maging ganito, tumingin si Soy sa kalapit na gusali na mayroon ding tatlumpong palapag at nagtataka kung mayroong mga survivor tulad niya. Ngunit hindi siya nagdalawang isip upang mahulaan ito ng matagal at nalaman niya ito sa huli si Soy ay agad na nagliyab ng senyal na apoy at pinanood itong magliyab ng malakas na may pag-asa. Sa kasamaang palad ay dumaraan ng oras at halos ubos na ang apoy ngunit wala pa rin nangyayari. Kung may mga survivor man sa malapit ay dapat silang tumugon sa nakikitang makapal na usok na umuusbong mula sa bubungan ng kanyang gusali. Tunay nga na ang haliging itim na usok ay napakalinaw na makikita at tiyak na ilang kilometro ang layo ngunit natapos na ang sunog at wala pang nangyayari. Kahit pagkatapos ng kalahating oras ay mayroon pa ring pagpipilit na katahimikan sa paligid at tunog ng mga alon. Nagsimulang maglakad pabalik si Soy at kanyang isinasaalang-alang na may sapat na supply ng pagkain ng apat na araw lamang. Bago ito ay isang maliit na daan at siya ay napilitang huminto na mayroong tubig sa kanyang dinaanan. Kahit na siya ay malinaw na natatandaan na noong una siyang nagpunta dito ang tubig ay hindi pa umabot sa ikatatlumpung palapag. Ngayon ay buong seksyon ay lubog na kaya patuloy na tumaas ang antas ng tubig. Kahit sa ikatatlumpong palapag ay hindi naligtas na, manatili. Ang oras ngayon ay laban sa aming bayani at kinakailangan niyang magtayo ng isang bangka sa pinakamaagang oras. Hindi alam ni Soy kung ano ang hatid sa kanya ng kinabukasan kaya ay kailangan niyang maging handa. Agad na umikot siya sa trabaho at pagkatapos lamang ng ilang oras siya ay nasimyo lang huminga ng maluwag pagkatapos ng matagumpay na trabaho. Si Soy ay gumawa ng isang bangka mula sa ilang mga door frame at isang bed frame. At ng ilang drawers na dapat sana ay kaya nitong magtustos ng hanggang 300 kilogram. Swerte na lamang at may karanasan na si Soy sa paghawak ng bangka dahil sumali siya sa mga karera ng bangka noong siya ay nag-aaral pa. Kung magagawa lamang niyang gumawa ng isa pang pala ay tiyak na makakalamoy siya patungo sa kalapit na gusali. Bilang pala ay napagpasyahan niyang gamitin ang isang pangkisay na natagpuan niya sa isa sa mga apartment. Bago bumalik sa bangkang kewa ay tumingin muna siya sa bintana at medyo nagtagal pa roon. Nakita niya roon ang isa pang zombie na malapit ng malunod na tila walang buhay at nakabitin sa gitna ng mga alon. Wala pa namang mga zombie dito noon at natindaan niya iyon ng mabuti. Nagbago na ba ang mga karaniwang bangkay ng ganoon kabiles? Kahit na hindi pa tumas ang antas ng tubig ay magagamit ni Soy ang kanyang taas bilang pakinabang upang tapusin ang zombie bago ito makapasok. Upang gawin ito ay sinakya niya ang martilyo sa pangkisay at sinubukang gamitin ang kabilang dulo para hilahin ito ng mas malapit. Agad na gumalaw ang zombie at sinubukang kagatin ang pangkisay. Inaasahan na ni Soy ang ganoong kaganapan ngunit biglang may nangyari at pagkatapos gumalaw ng zombie ay may humila sa kanya papuntang ilalim ng tubig. Hindi agad naunawaan ang ating bida kung ano ang nangyayari hanggang sa malunod na ang kawawang patay na lalaki. Sinubukan itong lumaban ngunit walang nangyari at hinayla siya sa ilalim ng malalim na anino kung saan hindi abot ng sinag ng araw. Natitira na lamang na mga berbujang hangin kung saan nakatayo ang zombie ay lagi nang sandali na ang nakalipas. Natakot si Soy sa kanyang nakita kaya ay agad niyang sinarado ang bintana at pilit huminga sa takot. Sa sumpang tubig na ito ay bukod sa mga bangkay ay mayroong iba pang mas nakakatakot na nangungulila. Naalala niya na may mga bakas ng kagat sa unang bangkay ng babae na kanyang nakita. Ngayon ay duda na ang kaligtasan ng bangkang Kewa na pinaghirapan niyang itayo na umaasang makalisan dito sa lalong madaling panahon. Kung susubukan niyang lumangoy patungo sa ibang gusali o bangka ay maaaring malunod siya ng mga agresibong nilalang mula sa tubig bago niya makamit ang kanyang layunin. Ngunit hindi rin pwedeng manatili dito dahil may natitirang pagkain na lamang para sa apat na araw at hindi pa napag-uusapan ang patuloy na pagtaas ng antas ng tubig at ang maraming bangkay na maaaring magbago. Wala nang katahimikan si Soy. Sa lalong madaling panahon ay nagsimulang magtampok ang mga walang buhay na kamay sa pinto ng kanyang apartment. Abala sa kanyang mga iniisip. Samantalang tahimik siya at nawala ng interes ang zombie sa kanyang pinto at sumubok na maglupusay sa iba pang pinto. Nagpa siya si Soy na tingnan ito. Tulad ng inaasahan ay isa na namang zombie ang nandoon. Mukhang kamukha ng kanyang nakitang kamakailan lang sa tubig na may napinsalang paan na tila sinagasaan ng mga nilalang sa ilalim ng tubig. Ngunit hindi pa malaman kung paano ito makaaapekto sa kanyang pagkilos. Kaya naman nagpa siya si Soy na kumilos at umatake na sa unang pagkakataon. Kung hindi niya ito gagawin ay patuloy pa rin na papunta sa kanya ang zombie. Ngayon ang tamang sandali para sa palihim na atake. Isang uling ungol na lamang ang nagawa ng zombie bago ito malaglag matapos ang matalim na palo ng martilyo. Isang palo ay katumbas ng isang pagpatay na zombie. Napaka-epektibo nito tulad ng inaasahan ni Soy. Tama ang kanyang hula at lumitaw ang isang system window pagkatapos patayin ang zombie. Lumaki na ang pagunlad ng espiritual na pinagmula ng dalawa hanggang lima. Gaya ng iniisip niya ay mas lalong lumakas siya. Ibig sabihin nito kung magpapatuloy siya sa pagpatay ng mga nabubulok na bangkay at pagkuha ng antas ng espiritwal na pinagmulan ay maaari siyang maging mas malakas pa. Sa ganitong kaso ay may pag-asa si Sui na matalo hindi lamang ang mga karaniwang zombie kundi pati na rin ang mga misteryosong nilalang sa ilalim ng tubig at sa huli makalampas sa bawat lugar upang makatakas. Gayunpaman ay hindi pa rin niya alam ang ibig sabihin ng espiritwal na pinagmulan. Nakuha na niya ang dalawang ngunit na natili ang tanong sa kanya kung ano ang mangyayari kapag nakakuha na siya ng lima. Sa likod niya ay narinig niya ang tunog ng basag na salamin. Sa dami ng kanyang mga kalaban ay malalaman niya na ito sa lalong madaling panahon. Isang zombie ang pumasok sa bintana ng kanyang silid. Katulad ng naunang zombie ay puno ito ng mga kagat ngunit hindi siya nag-alala. Nahikayat ng walang hanggang gutom at tumuloy ito. Iba ang zombie na ito kumpara sa mga nauna niyang nakasalubong at sapat ang lakas para wasakin ang salaming aluminum ngunit walang halaga iyon at kailangan ni Soy na patayin ito upang mabuhay. Nagsimula ang epikong laban ng zombie laban sa tao at martilyo laban sa buto. Ngunit hindi umabot ang kanyang atake sa layunin dahil nakakayang agawin ng zombie ang kanyang sandata ng walang hirap. Tulad ng iniisip ni Soy ay mas malakas at mas mabilis ang zombie na ito kaysa sa mga naunang sa malubong. Sa madaling salita ay naipaglaban niya ang atake nito gamit ang kanyang kamay ngunit isang palatandaan ng kanyang primitibong kasanayan sa pakikipaglaban. Kung hindi siya tumanggap ng ikalawang espiritual na pinagmula na nagpataas ng kanyang lakas ay tiyak na matatalo siya. Sa kabutihang palad habang nararamdaman niyang kaya niyang makipaglaban ng patas sa zombie ay may pag-asa siyang manalo. Ngunit sa mga susunod na sandali ay tinadyakan ng zombie ang kanyang binti. Sa palagay ni Soy ay sapat na ito upang patakbuhin man lang ang zombie ngunit hindi siya nagtagumpay. Tinitigan siya ng zombie nang may pagmamaliit at parang nagtatanong kung ano ba talaga ang gagawin niya. Mula pa lang sa simula ay palpak na ang plano ni Soy dahil takot sa sakit ang mga zombie at hindi sila nasasaktan ng mga ganitong tadyak. Malas na wala siyang kakayahan dito at mararamdaman niya ang sakit ng lubos. Sasunod na saglit ay pinadala siya ng zombie na lumilipad sa tama ng hagupit na tinamaan ang aparador ng may puwersa. Nalaglag ang aparador at siya ay nabagsakan ng mga damit. Umihip si Soy at hirap na huminga at mas malubha pa ang pinsala ng hagupit kaysa isa na asahan niya. Sobrang sakit na parang iniisip niya na baka pinutol ng zombie ang ilang kanyang mga ribs ngunit ang pinakamalala ay malayo pa ito sa katapusan. Sugatan at mahina pa siya at patuloy na lumalapit ang zombie. Talaga bang ito na ang katapusan at mamamatay na ako patanong na sinabi ni Soy sa kanyang sarili? Parang umiikot ang oras at hindi talaga niya gustong mamatay. Hindi pa nagtagal ay nakakuha siya ng magandang trabaho at ngayon palang nagsisimula ng umunlad ang kanyang buhay. Dagdag pa niya na isa siya sa mga swerteng nakaligtas sa sakunang ito. Nakakahiya namang mamatay ng walang dahilan. Sa sandaling iyon ay nagdesisyon ng mariin ang ating si Soy na dapat siyang mabuhay sa lahat ng paraan. Bagaman mas malakas ang zombie kaysa sa kanya ay may maayos pa rin siyang utak na pinasyahan niyang pagtuunan. Kinuha ang kanyang mga damit dahil giniginaw siya at naghintay na ang mga zombie. Ay madadala sa kanyang patibong, milyon-milyong taon ng evolusyon para sa isang sandali at sa pagkahakbang ng zombie sa tela ay inilagay ni Soy ang kanyang plano sa aksyon, hindi inaasahan ay nawala ng balanse ang zombie at nagsimulang mahulog. Para kay Sui ito na ang kanyang pagkakataon at agad niyang sinugod ang zombie na may martilyo sa kanyang mga kamay. Swerte na ang hagupit ng martilyo at kumpara sa tadyak ay halos hindi nagkukulang ito at isang hagupit palang lang sapat na upang matamba ang zombie sa sahig at ngayon ay tila tunay na patay na ito. Matapos ang lahat ay nakahinga na rin ng maluwag si Soy dahil dito ay nabuhay siya at iyon ang pinakamahalaga. Sa pagpatay sa zombie ay nakakuha siya ng isa pang espiritwal na pinagmulan at ngayon ay dalawa na lang ang kanyang kailangang makuha. Natuklasan rin ni Sui na may kapangyarihan sa paggamot ng espiritwal na pinagmulan at ang mga sugat na natamo niya sa laban sa mga zombie ay nawala na. Ito na ang kailangan niya dahil kung hindi dahil dito ay malamang ay namatay na siya. Pero hindi doon nagtapos bigla ay narinig ng ating bayani ang ingay sa likod niya. Muling nariyan ang mga zombie at ngayon ay dalawa na sila. Kasabay ng malupit na sigaw ay dumiretsyo sila kay Soy. Ngunit sa pagkakataon na ito mas malakas na siya at nakaya niya ang unang zombie sa isang tama lang ng walang masyadong difficulty. Malas lang at nakalapit sa kanya ang pangalawang zombie at humawak sa kanyang braso. Pero kahit sa ganitong pagkakataon ay walang pag-asa sa sitwasyon at ginawa pa rin ng perpekto ng walang awa at tinamaan ang ulo ng zombie. Sa pagkakataong ito tila tunay na namatay na ang zombie matapos itong mahulog sa sahig na kumalabog. Matagal na hinintay ang katahimikan ngunit hindi ito nagtagal. Sa sunod na saglit, nagsimula ng matanggap ni Soy ang mga abiso niya matagumpay na kuha ang limang espiritual na pinagmulan at nag-level up. Ngayon ay nakuha na niya ang level 1 psychic at upang ma-level up sa susunod na antas ay kailangan niyang makuha ang sampung espiritual na pinagmulan. Dahil sa pag-level up ay mas magaana ang pakiramdam ni Soy kaysa noon. Pero hindi pa doon nagtatapos ang mga benepisyo at lumitaw ang isang system window sa harapan niya na may dalawang available enhancement options ito ay ang chan at baga. Parehong napakatagal sa panahon ng apokalipsis kaya hindi mapigilan ni Soy na pag-isipang mabuti. Pero dahil sa tubig na nasa paligid at may panganib ay baka malagay siya sa tubig at mas kapakipakinabang ang pagpapalakas ng kanyang baga. Kaya nagdesisyon siyang tuluyang palakasin ang kanyang baga. Agad na nagsimula ang system sa pagpapalakas sa unang proseso ay nagsimula siyang kumislap at ang buong katawan ay napasakop sa sakit. May mga kakaibang enerhiya na nagsimulang pumasok sa kanyang mga baga na nagpapalawak at pinalakas ang mga ito. Medyo masakit ang proseso ngunit sa opinyon ni Soy ay sulit ang sakripisyo. Sa pagtapos ng lahat ay binukas na niya ang kanyang mga mata. Tutuong ang nararamdaman niya na mas lumaki ang kanyang baga kumpara noon at parang kaya na niyang huminga ng hindi bababa sa tatlong minuto. May pag-asa na si Soy dahil ngayon na kaya niyang magbago ang pag-survive sa matinding at mapanakit na mundo ay hindi na tila imposible. Ayon sa kanyang mga palagay kung makakakuha siya ng sampu pang espiritual na pinagmulan. Muling tatanggap siya ng isang enhancement at sa kaso na iyon ay mas tataas ang kanyang tsansa na makalabas dito. Ngunit maaga pa para isipin iyon at kailangan muna niyang humanap ng bagong lugar na tirahan. Hindi na matirahan ang kwartong ito kaya napagpasyahan ni Sui na matulog sa kabilang apartment. Sa katapusan ng araw ay napagod siya at nagdesisyon siyang makalalabas rito sa lalong madaling panahon kapag nakakuha siya ng susunod na improvement. May malakas na kalabog at nahulog si Soy sa tubig. Habang siya ay nalulunod ay may narinig siyang boses na nagsasabing magpakatatag nang marinig ito ay nagising si Soy at nagtaka kung ano ang nangyayari bakit siya nalulunod subalit habang siya ay lungulubog na ay lumitaw ang isang malaking kamay sa ilalim niya sumakay si Soy sa kamay at tinitigan ang isang malaking nilalang na nakabalabal na nakatayo sa harapan niya ang misteryosong nilalang ay nagsasabing magpakamasigla nagtanong si Soy kung sino siya ngunit sinabi lamang nito na naghihintay lang siya sa lugar na iyon sa sagot nito ay halos wala nang naintindihan si Soy at sinubukan niyang magsalita muli sa estatwa. Subalit bigla siyang nagising at napagtanto na panaginip lamang iyon. Nalilito si Soy sa nangyaring ngunit mas malaking problema na ang hinaharap niya. May malaking anino na umaaligid sa kanya na maaaring nangangahulugang na mayroong tao na nasa likod niya. Lumingon siya upang tingnan ito ngunit agad siyang natakot at nagulat mayroong isang malaking nilalang na tulad ng poloka na may demonyong pula ang mga mata na nakatitig sa kanya mula sa likod ng bintana. Ang malaking halimaw na may mahabang dila na nakatitig ay hindi magandang tanawin kapag ikaw ay magising. Ngunit walang pagpipilian si Soy. Ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang ganoong kalaking halimaw kaya inakala niya na ito ang nilalang na kumakain sa bangkay na nakita niya noon na pagtanto ng ating bayani na ang tanging pagkakataon niya upang makalabas ay patayin ang halimaw na ito. Alam ng halimaw na nandito siya at tiyak na aatakihin siya kung susubukan niyang lumangoy patungo sa ibang gusali. Ngunit sa ngayon ay hindi tiwala si Soy sa kanyang lakas at nagdesisyon na ang pinakamagandang solusyon ay maghintay at makakuha pa ng mga spiritual na pinagkukunan. Kapag sapat na siya ay dadayain niya ang halimaw at patayin ito. Subalit sa apokalipsis ay hindi ito ang pinakamagandang ideya ngunit ang magplano at hindi interesado ang halimaw sa anuman ang iniisip ni Soy. Mayroon itong sariling plano para sa hinaharap at ito ay basagin ang bintana at kainin ang lalaki. Mula sa mga guhit sa bintana ay napagtanto ni Soy na hindi ito magtatagal. Bagaman hindi nagtagumpay ang palakang halimaw na buksan ito sa unang pagkakataon at maliwanag na hindi ito nagbabalak huminturoon. Patuloy na sinubukan ng halimaw na basagin ang bintana habang pinipilit ni Soy na pigilan ito. Sa isang punto nang tumalo ng halimaw pabalik sa tubig ay may pag-asa siyang tapos na ang lahat ngunit nagkamali siya. Sa sandaling iyon ngunit lumitaw muli ang palakang halimaw at ngayon ay nagtagumpay na ito na basagin ang bintana. Nakita ni Soy sa mukha sa nakakatakot na halimaw na pagtanto niya na mas malakas ang halimaw kaysa sa kanya at hindi niya ito madaling matatalo. Subalit wala siyang pagpipilian kundi subukan itong tamaan ng martilyo. Hindi mananatiling walang ginagawa ang palakang halimaw at sinubod ito ng mahabang dila. Kahit ang martilyo ay natatalo sa isang punto ay mas mabilis ang dila ng halimaw na nagdulot kay Soy na masarahan sa pinto. Sa pagkakataong iyon ay wala pa siyang malapit na katapat sa Karimarim ang Poloka. Ano ang magagawa ng isang tao na armado lamang ng martilyo laban sa ganoong halimaw tanong ni Soy at hindi alam ni Soy ang sasabihin sa tanong na iyon ngunit hindi pa rin niya plano ang sumuko. Isa sa mga patakaran ng pag-survive sa apokalipsis ay gamitin ang anumang nasa paligid ng hindi nag-iisip ng masyado. Kinuha ni Soy ang isang kama at itinapon sa halimaw. Asahan na hindi ito magdudulot ng pinsala sa halimaw. Ngunit hindi iyon ang layunin ng ating bida. Ang kailangan lang niya ay mapadistract ang halimaw para magkaroon siya ng panahon na makatakas. Naisip pa ni Sui na magtago sa bathtub. Umaasa siyang dahil sa maliit na puwang ay hindi makakarating sa kanya ang halimaw. Samantala ang palakang halimaw ay naggalat sa bahay na naghahanap sa kanya. Kinakailangan ni Sui na huminga ng malalim at umaasa na hindi ito makikita at basta lang aalis. Sa susunod na sandali ay lumitaw ang isang malaking bibig ng halimaw sa harap ni Soy. Dahil sa laki nito ay hindi makararating sa kanya ang halimaw ngunit ang dila nito. Subalit sa pagtatangkang dumaan sa maliit na puwang ay sinumpal ng poloka ang sarili. Nahuli sa pintuan at lubos na walang depensa at sumisigaw ng galit na babayaran ni Soy ang paglabag. Sumugod si Soy sa halimaw gamit ang isang kutsilyo ng karnisero ng buong lakas. Ayon iya ng sitwasyong ito na siya mismo ay samisilong sa ari-arian ng iba. Ngunit ang mga di kailangang detalye ng pananakit ay dumating sa mata at ang kutsilyo ay sumaksak sa laman ng walang masyadong problema. Sa susunod na sandali ang berdeng dugo ay tumulo at ang halimaw na polaka ay pinalabas ng isang nakababasag pusong sigaw. Ang kulay ng mata nito ay nagbago dahil sa isang sugat. Upang ipalagay na ang halimaw ay patay gayon pa man ang ating bayani ay nakakita ng ilang mga pelikula sa nakaraan kung saan ang mga bayani ay nagbayad para sa kanilang kawalan ng pag-iingat. Kaya siya ay nagpasya na tiyakin na ito ay patay. Siya ay muli sa cusp ng kamatayan ngunit sa oras na ito ay maswerte siya. Ang lahat ng bagay ay natapos ng maayos. Bilang gantimpala para sa pagpatay sa halimaw na polokos siya ay tumanggap ng maraming espiritual na mga mapagkukunan. Ito ay isang mahusay na pagbabalik sa kanyang mga pagsisikap. Sa lalong madaling panahon ng espiritual na mga mapagkukunan ay pinagsama sa kanyang katawan. Si Soy ay naramdaman ng isang surge ng lakas. Ang kanyang lakas ay nadagdagan ng malaki muli at ang pagpatay sa halimaw ay magiging mas madali ngayon. Ngunit biglang ang kanyang pansin ay napunta sa mata ng pulaka kung saan isang nagniningning na asul na bola ang nagsimulang lumitaw. Pagkatapos ng paglabas ng mata ng halimaw ang bola ay lumipad ng tuwid patungo kay Soy. Hindi ito makakatulong ngunit siya ay nagulat ng ang bola ay nagmerch sa kanyang ulo ng walang anumang tulong. Natural na naguguluhan si Soy sa kung ano ang nangyayari ngunit sa sandaling lumitaw ang sistema ng impormasyon sa harap niya ang lahat ay nahulog sa lugar. Isang hindi kumpletong Pikang Run ang ibinigay sa kanya na may kakayahang mag sa mga espiritu ng hayop at makakuha ng pangunahing impormasyon tungkol sa kanila. Ang Seksyong Evolusyon ay nagsabi din na ang Pikang Rune ay maaaring mag-evolve sa isang ikatlong mata na may hindi kilalang mga kakayahan. Pagkatapos basahin ito si Soy ay kumbinsido na ang panganib ay nagkakahalaga dahil hindi lamang siya nakakakuha ng espiritwal na mga mapagkukunan kundi mayroon din siyang bagong kakayahan ayon sa impormasyon na ibinigay ng sistema. Ang Pikang Run ay maaaring gamitin upang makakuha ng impormasyon tungkol sa mga espiritu ng hayop. Ang unang bagay na ginawa ni Soy ay subukan ito sa isang paloka. Sa sandaling pinaganya niya ang pikang Rune ay isang lumilitaw na tanda ang lumitaw sa kanyang ulo. Totoo nga ang pikang Rune at kinilala ng ating bayani na sa harap niya ay nakahiga ang katawan ng isang cyclops na poloka. Ang species na ito ay bahagi ng elite group ng level 1 spirit beasts at higit sa lahat ay kumakain ng mas mababang mga patay na hayop. Ang mga palakang ito ay may marahas na temperatura ng earth. Sa sandaling nakita nila ang kanilang biktima ay hindi na sila babalik may posibilidad ng pag-evolve sa isang Cyclops na palakang hari. Sa surprise ni Soy ang Puloka ay tunay na isang elite monster. Gayunpaman ay hindi pa rin malinaw kung ano ang mga prinsipyo ng pagtaas ng antas ng kasanayan ng monster na ito. Baha ng undead monsters at espiritual na mga mapagkukunan ng biglang lumitaw. Ngayon ay may tunay na hindi kapanipaniwal ang pagbabago sa mundo. Ang dating tinatawag na common sense ay walang kahulugan na ngayon. Mayroong, isang bagay na hindi nagbago at mayroon siyang isang buhay lamang tulad ng dati. Ngunit ang mga panganib at ang panganib ng pagkamatay ay mas marami ngayon. Ito ang dahilan kung bakit siya ay dapat maging napakaingat at kailangan niyang malaman kung ano ang nangyayari sa labas. Ang ikatlong araw ng baha ay dumating sa tatlong araw na ito. Ang mga patakaran ng mundo ay ganap na binago. Ang pangunahing gawain ni Soy ngayon upang makakuha ng espiritual na mga mapagkukunan ay kailangan niyang umangkop sa mga kondisyon ng apokalips. Habang lumalakas siya ay may pagkakataon siyang mabuhay sa panahon ng pagkalipas na gabi. Tumakas ang mga zombies mula sa bangkay ng Poloka at nagsimulang pumatay. Alam ni Soy kung paano gamitin ang kanyang bagong tikang rune, kaya ay na-activate niya ito upang subukan ang kanyang mga biktima sa kasamaang palad lahat ng zombies ay naging mababang ranggo batay sa impormasyong ibinigay sa kanya. Malaman niya na may tiyak na posibilidad silang mag-evolve kung sila ang Samire sa kanilang sariling uri. Ngunit kahit na ito ay isang bagay na kailangan niya ay mayroon siyang kailangang dalawang espiritual na mga mapagkukunan para makakuha muli ng pag-upgrade. Mas mataas ang kanyang lakas at agility kaysa dati kaya hindi mahirap para sa kanya harapin ang lahat ng mga zombies ng sabay-sabay. Sa wakas ay matagumpay na nakakuha si Sui ng mga espiritual na mapagkukunan na kailangan niya ng walang anumang oras na nasasayang. Agad siyang nagsimulang mag-upgrade pagkatapos nito. Iniulat ng sistema sa kanya na naging antas dalawa na siyang spiritual at ang kinakailangang espiritual na pinagmulan para sa susunod na pagpapabuti ay nasa dalawampu. Pagkatapos ng pagpapabuti tulad ng huli ay mayroon ang ating bayani na pumili ng mga bahagi ng katawan na iaangat bukod pa sa kanyang tiyan at baga. May pagkakataon din na patibayin ang kanyang mga kalamnan sa puntong ito at siya ay maaari ng manatiling huminga ng hindi bababa sa apat na minuto. Ngunit ang problema ay maaari siyang makaranas ng isang napakasamang bagay sa tubig at ito ay hindi magiging makabuluhan. Sa ganitong paraan ay nagpasya siya na mapaigting ang lakas ng kanyang muscle. Nangangahulugan ito ng higit pang mas malakas na muscle at mas mahusay sa pagkontrol ng kalamnan at mas mahusay na kaligtasan. Kaya naman ay wala siyang pag-alinlangan sa kanyang pagpili. Sa susunod na sandali si Soy ay nakaramdan ng isang pakiramdam na hindi niya pa nararamdaman noon. Ito ang agos ng lakas pati na rin ang pagtaas ng lakas na maihahambing sa kanyang pagtanggap sa mga spiritual na pinagmulan. Ngayon ang kanyang lakas at pati na rin ang kanyang kakayahang kontrolin ng kanyang katawan ay lubos na lumaki. Siya ay malayang maramdaman ang bawat kalamna ng kanyang katawan na may kalakasan at may malaking responsibilidad na kaakibat. Ang tanging kalakasang daladala ni Sui sa kanyang mga kamay ay ang martilyo upang durugan ang mga zombie. Labis na nais niyang subukan ang kanyang mga bagong kasanayan at swerte na hindi na niya kailangang maghanap ng matagal na panahon. Sa halip ay isang kasangga ng sparring ng zombie na nahadlang ang pagkatalo sa isang suntok. Si Sui sa kabilang dako ay hindi sanay sa pagsasakripisyo ng sobrang lakas at halos hindi makatayo sa kanyang mga paa. Ito ang lakas na tiyak na kailangan niya. Ngayon ay nakapagpatuloy siya sa paghakbang at ilang segundo ang dumaan ay kanyang dinadaanan ang natitirang patay na nag-insayo sa paggamit ng kanilang bagong kapangyarihan Subalit sa kagulat-gulat na mga pagsusuri siya ay walang nallegay na isang spiritual source Ngunit ito ay hindi labis na nakasama sa kanya at napagpasyahan niya na ang antas ng mga zombie na ito ay hindi sapat na mataas upang itaas ang kanyang antas kailangan niya ng malalakas na mga kalaban at para dito kailangan niyang lumabas na sa dulo at tigilan ang pag-asa para sa isang bagay na ito. Ngayon na kailangan niyang tapusin ang bambo at kunin ang impyerno mula sa pagtitipon at kagamitan si Soy ay nagtungo sa kanyang unang paglalakbay. Bagaman ito ay hindi kakaunti at ang kanyang layunin lamang sa katabing gusali ay lubos na mahalaga sa Terms of Research and Discovery isang maliit na hakbang para sa isang tao at isang malaking bagay para sa lahat ng tao. Ngunit kahit ang gayong distansya ng ilang daan na metro ay hindi biro sa takot dahil ang ating bayani ay hindi alam ang nakapaloob sa tubig at kung anong uri ng halimaw na maaari niyang matugunan. Ngunit wala siyang maraming pagpipilian dahil sa building na ito siya ay marahil nagugutom ng mas maaga o mamatay pagkatapos ng wakas ng paghahanap sa building. Ang unang ginawa ni Soy ay ang sira ng bintana. Sa pamamagitan ng bintana na ito ay iniisip niya na pumasok. Ngayon siya ay humarap sa ditiyak na mga panganib sa loob ngunit kinakailangan niyang magpatuloy matapos ang paghahanap ng walang tanda ng buhay sa kwarto. Sa wakas ay desidido si Sui na umakyat sa loob. May parehong makapal na layer ng alikabok sa mga kagamitan ng kanyang mga kapitbahay sa sumunod na kwarto. Parehong sitwasyon at ito ay malinaw na ang isa sa mga tao ay matagal nang iniwan ang lugar at sa kawalan ng patuloy na pagkain na hindi na-dispose. Ngunit ang ating bayani ay may pag-asa na ang mga tao ay maaaring nakatakas sa bubong. Subalit biglang napansin ni Soy ang malakas na amoy ng na-dispose na dugo na nagmula sa katabing kwarto. Nagpas siyang suriin niya ng maingat ang pinto sa loob at isang hindi magandang tanawin ang naghihintay sa kanya sa isang pool ng dugo ang mga bangkay ng ilang mga zombies ang nakita niya. Mahalaga na linawi na ang mga ito ay hindi mga buhay na mga tao ngunit mga zombies na pinatay. Sinong pumatay sa kanila at ito ay malamang ang mga halimaw na aatake sa isa't isa. Kaya may pag-asa si Soy na maaaring may mga buhay na natira at tulad ng kanyang pagtaya sa kanyang pikang rune. Bilang siya ang naghahanap sa building ay natagpuan niya ang isang malaking bilang ng mga patay na zombies. Batay sa kanilang bilang ay naiisip niya na ang taong nagawa nito ay dapat isa ng spiritual source carrier tulad niya. Bagaman ito ay hindi pa tiyak kung siya ay naroon pa at hindi pa natapos ang paghahanap sa isang nakalap na apartment at siya ay nagsimula sa pagkuha at pagtatanong kung mayroon bang tao sa loob ngunit walang sumagot at napansin niya ang isang kina nakalatag sa sahig. Nang binuksan ang pinto at pumasok sa loob ay natagpuan niya ang patay na tao na nakahiga sa sahig at may baseball bat sa kanyang mga kamay. Marahil ito ay sa pamamagitan na siya ay nagawang frituhin ng lahat ng masama. Ang pagtingin ng Tikang Rune ay hindi siya kilala bilang isang walking dead na katawan at nangangahulugan na siya ang survivor. Malinaw na mula sa mga malalaking kuko na marka sa kanyang damit ang isang halimaw tulad ng gawain ng poloka at marahil kung siya ay dumating ng mas maaga ay maaari niyang na-survive. Ngunit ngayon ay hindi na mahalaga ang nakaraan at hindi maaaring ibalik. Kaya't ang ating bayani ay nagpasya na magmana ng kanyang armas at magpatuloy sa laban. Subalit biglang nagreact ang pikang rune na sa isang buhay na nilalang at nagliwanag ng malakas. Ang susunod na sandali siya ay nakarinig ng malamlam na mga tunog na nagmumula sa isang closet. Lumakad siya ng maingat at nagsimulang buksan ng pinto. Walang nagpapakita kung ano ang nasa loob ngunit ang karagdagang pag-iingat ay hindi masama. Nanatili ang kanyang hininga sa isang sandali at pumitlag si Soy sa pinto kasabay ng mabilis na pagkilos at naghanda kung sakaling kailanganan. Ngunit sa pagkakataon na iyon ay walang kailangan at mula sa kanyang nasal ayan ay nagulat sa closet sa harap niya. Nakatayo ang isang maliit na batang babae na nakatingin sa kanya ng walang anuman.